Good morning everyone. Happy lunch po. Ayan. So, time to eat po tayo. Happy Brigada Eskwela. Gutom na si Ma'am Res, ang ating lesbon. Madam Vida, siya. Ang gwapo namin na inaanak, si Joseph. Ayan. Ayan, yun si Madam Marjorie, smile lang. Si Ma'am Tin, nandun nakatago. Nasa na ba si Ma'am Tin? Yes. Ayan. Si Ma'am Riza, hindi na napigil yung sarili, kakain na daw. Si Argeline, new member of Kabungawan ES. Ma'am Adele, say hi naman. Ayan. Si Julius, kain na po tayo. Let's eat na. Masarap parang alagan. Isang munggo. Kuya da ampalaya, yung aming ulam. Yeah, that's all. Kain na po tayo.